Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Mas pinaigting pa ang mga infrastructure projects sa ilang bahagi ng Central Luzon, kabilang ang pagpapalawak ng mga kalsada at pagtatayo ng bagong pasilidad. Sa Pampanga, mas mabilis na ngayon ang biyahe papunta sa Porac Municipal Hall dahil sa natapos na 860-meter access road sa Barangay Kangatba. 98.9 million pesos ang halaga ng proyekto mula sa 2024 national budget. Layunin nitong gawing mas maginhawa ang paglalakad at pagmamaneho ng mga residente, lalo na sa mga kumukuha ng serbisyo sa munisipyo. Sa Nueva Ecija naman, aabot sa 24.3 million pesos ang nagastos sa pagpapalawak at pagsasaayos sa mga kalsada sa 6 na barangay sa bayan ng Santo Domingo. Kabilang dito ang mahigit 1.9 kilometers na kalsada sa barangay Baloc, Burgos, Pulong Buli, San Manuel, General Luna at Buasaw na ngayon ay mas ligtas at mabilis ng madaraanan. Habang sa probinsya ng Aurora, mas marami na mag-aaralang maaaring tanggapin ng Dingalan Community College matapos ipatayo ang isang 522 square meter na gusali sa barangay Davilan. Ang bagong one-story building ay nagkakahalaga ng 14.85 million pesos. May 4 na classrooms, isang canteen, air conditioning, whiteboard, fire safety tools at comfort rooms. Bukod sa makakatulong ito sa kalidad ng edukasyon, magsisilbi rin itong venue ng iba't ibang aktibidad ng komunidad. Abangan ang iba pang mga ulat at updates sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus, magandang araw.